Ganito kayo sa channel ko, syempre, alam nyo na, yung pag-uusapan natin is utang, diba? For today's video, yung loan app na pag-uusapan natin ay yung loan to offer ng up to 100,000 na maximum credit limit. Pinakakaabangan, Pinoy Peso, na ngayon, yung logo niya, meron ng 2024. Pero hindi na bago yung loan app na to, guys. May na-notice ako ng mga pagbabago at gusto kong aware kayo dito. Watch na lang yung video na to, guys, at decide kayo in the end kung uutang kayo dito o hindi. Hello everyone! Welcome back to my channel. It's Ate Red here. Kung bago pa kayo dito, subscribe kayo because dito, nagsiset tayo ng right expectations sa iba't ibang mga loan apps at na-download nyo online, iOS, Google Play Store. So, syempre, hindi naman po sila kasi lahat ay okay. This video is not sponsored. It's based on my personal experience. Na-download ko tong si Pinoy Peso dati pa. Meron akong video 9 months ago and pinoint out ko yung mga nakakatuwa at tsakang mga things about it. Kunin ang iyong limitasyon ng kredito ngayon. Click ka na I have read and agree. Tapos i-click mo yung confirm loan. Tapos yun, kakabahan ka dito. Ngayong 2024 at nilagay nyo yung 2024 sa logo niya, nag-iba rin siya. At not only na nag-100,000 na yung kanyang maximum loanable amount daw, Inglesero na siya sa kanyang introductions, sa kanyang mga screenshots doon sa Google Play Store. Bago kayo maniwala doon, guys, panoorin niyo na lang yung video na to. Kasi dito, malalaman niyo kung anong meron. Kasi inyo, kung matutuwa kayo dito, kaya nga dapat nating pag-usapan yung mga ganito. So bago tayo mag-continue yung mga best, mag-shoutout lang tayo. Shane Banyas, 8486. Pa-shoutout po. Shoutout! And then Melanie Mones, 9202, pa-shoutout Ate Red, shoutout! And saka Rosa, 72526 from Quezon City, shoutout to all the peeps from Quezon City. You're all welcome dito sa channel ko, unless na lang ayaw nyo ng mga topics about utang. So yun nga yung pag-uusapan natin si Pinoy Peso. So dati, sabi ko parang awkward ng Tagalog nito ha. Ngayon, dahil 2024 na, charot, as if naman may mga changes siya. Alam nyo guys, wala po siyang option to delete an account. Kaya dapat aware kayo sa offers niya. Bago kayo mag-download, meron po siyang 4.0 at yung mga iba, mga ma-feedback doon, sabi nila, wala daw option to delete the account, which is true. Kaya nga, since na-download ko siya at nagbigay ako ng info dito, andun pa rin yung account ko. Kaya nga guys, panoorin nyo na nga yung video na to, especially kung hindi nyo pa siya na-download. If you wanna see the old video, please go to the link that you can find in the description box. Ayun guys, sabi niyo 100,000 pesos na daw yung pwede niyang ipahiram, maximum. Eh, maniwala kayo dyan. Hindi naman yan yung nangyayari kapag first-timer ka. Unsecured maximum borrowable. Sabi ko sa inyo, Inglesero na siya eh. Easy steps to get a loan. And multi-channel repayment, disbursement kamo. So, secure yung personal data. Ayoko sa mga loan apps na hindi nagbibigay ng option to delete. Pag-click ko ng kanyang icon doon sa phone, kaagad lumabas yung notice niya. Ito po yung mga information na i-access niyo sa mga phone natin, like location, SMS, call log. So, titingnan niya kung sino-sino yung tumatawag sa inyo dyan. And then, selected contacts. Yun daw yung device data. Marites din siya, no? So, mag-a-agree ka doon para ikaw makakapag-continue. And then, yun, lumabas. Hindi pa ako nabigay ng phone number. 10,000 na daw yung pwede niyang i-off. Click mo yung apply now. Ilalagay mo yung mobile number. Mga best, paglagay ko ng verification code, kaagad. Pag-click ko ng apply now, lumabas yung kanyang iba't ibang offers. May pa VIP Pro pa siya. VIP 25, 26, 20. It really doesn't make sense, to be honest. Pero, since yung nasa taas niya, VIP Pro, yun yung hot. Yun yung sinasuggest niya. So, kinlik ko yun, lumabas. VIP 11 sa 19. Ubusin nyo na lang kaya yung lahat ng numbers until 100,000, ano? So, 3-5 lang yung kanyang offer. Ito ha. Dati kasi, isasubmit niya muna yung loan without you seeing kung ano ba talaga yung mga fees niya. Buti na lang ngayon kasi, bago nyo ilagay yung withdrawal channel nyo, tsaka yung withdrawal account nyo, pwede nyo i-click yung view details at dun nyo makikita yung breakdown ng fees. Dati kasi auto-submit siya, tapos while andun siya sa pending, dun mo pa nakikita na hala, ang laki palang ibabawas niya. Kaya magdadasal ka na lang na hindi ka pala ma-approve kung sakali hindi mo gusto yung offer niya kasi 7 days lang to. Pero at least ngayon, dito pa lang makakapag-decide ka. So, yun, dahil dati na ako may account dito, kaagad na ako napunta sa offer, which at least may option ako to, you know,
not submit it. Kaya guys, yung offer niya is 3,500, same as before. Walang pinagbago sa kanyang fees kasi magbabawas pa rin siya ng management fee ng 1,500, which is a big no-no. And 7 days lang po siya. Pa-VIP ka dyan. IP rin yung fees nyo sa sobrang taas. Kaya yung matatanggap mo is 2,000 pesos. At babayaran mo 3,500 sa loob ng 7 days. It's not a very good offer. Kaya nakakalito pa kasi sasabihin pa niya, make sure that your GCash has enough available balance. Otherwise, the loan will fail. So, kung zero pala yung GCash mo, hindi niya ipapadala yung loan. Nakakalito. So, nung sinamit ko, sinamit lang ako, out of curiosity. May congratulations pa. New loan amount is unlocked. May panibago namang offer. Puro 3.5 pa rin. Isa lang po yung sinamit ko. At lumabas na meron ng tatlong pending. Ah, nakakatakot siya. Kasi ko, how long ba talaga iti-take para mag-review to? Parang tatlo yung loan in-apply sa akin. May magkocontact daw within 1 to 2 business days. Ang labo niyo mga bes, ayoko ng ganito. To complete the review within 3 to 4 business days pa. So, hindi siya matik. Confusing siya. Pupunta ka dun sa Google Play Store, dun sa mga nagbigay sa kanyang stock. Ang daming hindi satisfied sa kanyang offer. Unfortunately, maraming na-trap. Kaya, nood muna kayo ng reviews, guys, at sana, pag-isipan nyo muna bago nyo i-download yung loan app na to. Hindi po siya, para sa akin ha, kung ako lang masusunod, hindi po maganda yung offer niya. At nakakasad kasi wala po siyang ino-offer na button para ma-delete yung account. So, dati na ako merong account dito sa kay walang liyang Pinoy peso na to, na 2024 lang yata, tsaka yung advertisement niya lang dun, mga screenshot sila yung inubago. Pero ganun pa rin yung offer niya, management fees niya ang taas pa rin. So, ewan ko sa inyo guys kung okay to sa inyo o hindi ha. Pero para sa akin, hindi na ako magpo-proceed sa mga ganitong klaseng loan. Focus nyo pa rin ipatuloy guys kasi diba sabi niya hihingi siya ng isang valid ID. Yung mga tinatanggap niya is TIN, driver's license, UMID, GSIS, at voter's ID. Passport, OWA, national ID. Gusto mo ba talagang ibigay yung ID mo sa ganitong klaseng loan? Ako, kung ako lang talaga masusunod, hindi ko talaga ibibigay guys yung mga ganito kong information. Hihingi niya rin yung mga marital status, email, second phone, secondary phone, address. At yung nakakaloka pa sa lahat, hihingi po siya ng mga social accounts niyo. Either bigyan mo siya ng Facebook. Ayaw natin sa mga loan app na humihingi ng Facebook, di ba? Viber, WhatsApp, Skype. Dapat kasi pinag-iisipan yung mga ganitong klaseng loan app. Huwag kayong padalos-dalos. Ang daming parang confusing sa kanya guys eh. Para sa akin, wala siya talagang pinagbago. So think twice, think thrice, think many times bago kayo dumownload nitong Pinoy Peso kasi baka magsisi lang kayo mga bes. So kung hindi pa kayo subscribe sa channel ko, subscribe na kayo kasi mga ganitong klaseng bagay yung malalaman nyo. Binibigyan ko kayo ng heads up regarding sa mga loan apps at tamang expectations. Paano na yan kung napasubo tayo, di ba? Ayaw natin ng sakit sa ulo. Kung hindi man kayo na-shoutout, don't worry. Mag-shoutout ulit tayo in the future videos. And thank you so much for watching today's video. That is all for today. Bye!